Hi guys! Welcome to my channel! For today's video, I'm going to share 3 simple recipes for 2 delicious desserts. Please watch until the end for special shoutouts. Let's start cooking! Maglagay ng mixed berries sa pan. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman ganun kamahal ang mixed berries. Mas mahal pa nga ang 1 kilong sibuyas. Pero, pwede kayo gumamit ng kahit anong gusto nyong prutas, katulad ng pineapple or mango. Lutuin lang ang berries sa low fire. Haluin paminsan-minsan hanggang lumabas ang katas ng berries. Kapag lumabas na ang katas ng mixed berries, pwede nang ilagay ang lemon rind at juice ng kalahating lemon. Maglagay din ng 1 sandok ng honey. Pwede din kayo gumamit ng sugar, pero mas healthy ang honey. Haluin paminsan-minsan at ituloy ang pagluluto hanggang madurog ang mixed berries. Kapag nadurog na ang mixed berries at lumapat na siya, pwede nang patayin ang stove. Ngayon, luto na ang ating mixed berry compote. Gagamitin natin ito para sa paggawa ng Oreo mixed berry ice cream at yogurt berry cake. Ilagay ang pinalamig na bowl sa palanggana na may yelo at asin. Maglagay ng 2 box ng all-purpose cream. Maglagay din ng 2 kutsarang condensed milk. Maglagay din ng 1 latang creme densada.
wire whisk. Haluin lang hanggang maging parang tunaw na ice cream. Kung may electric mixer kayo, mas maganda. Pero dahil wala kaming electric mixer, nagtulungan na lang kami ni Daddy. Maglagay ng 1 teaspoon ng vanilla. Haluin ulit maigi. Halos 20 minutes nag-alternate kami mag-mix ni Daddy. Pero kapag gumamit kayo ng mixer, siguro 5 minutes lang. Pwede nang ilagay ang dinurog na Oreo cookies. Gamit ang spatula, i-fold ang Oreo cookies sa mixture. Ito na ngayon ang ating pinalamig na mixed berry compote. Pwede nyo na diretso ihalo ang mixed berry compote sa mixture. Pero para mas magandang tingnan, in-alternate namin ang paglalagay ng ice cream mixture at mixed berry compote sa lalagyan. Ulit-ulitin lang ito hanggang mapuno ang lalagyan. Ito na ngayon ang ginawa nating Oreo mixed berry ice cream. Ilagay lang sa freezer for 1 hour. Pagkatapos, pwede nang kainin. Maglagay ng 20 grams of Greek yogurt, mixed berries flavor. Pwede kayong gumamit ng kahit anong klaseng yogurt. Pero, para sa akin, mas masarap ang Greek yogurt. Maglagay din ng 2 itlog. I-mix gamit ang wire whisk. Maglagay ng 1.5 kutsarang cornstarch. Pwede din kayo gumamit ng almond flour kung naka-keto diet kayo. Haluin ulit mabuti. Kapag nahalo na ng mabuti, pwede nang isalin ang mixture sa baking pan. Naglagay lang ako ng parchment paper para hindi dumikit sa pan. Manipis lang ang gagawin kong yogurt cake. Kasi, ilalayer ko ito at ilalagay kong mixed berry compote sa gitna.
Pero, kung gusto nyo ng makapal na yogurt cake, idoble nyo lang ang recipe. I-air fry ang ating mixture sa 160 degrees Celsius for 25 minutes. After 25 minutes, ito na ngayon ang ating yogurt berry cake. Malapit na ulit ang favorite part ko. It's sticky man time! Simple lang siyang gawin, pero napakasarap. Dahil ice cream at cake ang ginawa natin, mag-i-special shoutout ako sa mga taong ito. Shoutout kay Emily Tiki, Jesselyn Tiki, Tet Lopez, Jocelyn Hinlo, Criseder Raagas, and Natalie Denise Nainge. If you want to see more videos like this, please hit the like button and subscribe. Stay safe, stay awesome, happy cooking! Bye!